Sunrise, good news. Philippines versus Third World War. Mga kaibigan, magandang gabi po sa lahat. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi, bro. Mayong gabi, bro. Mayong gabi kanatong tanan tibuok Pilipinas nga naa sa nagkalain-laing lugar dinhi sa atong nasod nga Pilipinas ngadto usab sa tanang katawhan sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Mayong gabi natong tanan. And so, our discussion for today, atong paghisgutan, kini nga kabahin na sa maong breaking news. Ang breaking news karon is, this is all about on the breaking news. July 8, breaking news. Military developments recently should give China pause for thought. The first one is the announcement by Prime Minister Scott Morrison of a $1.1 billion upgrade to the Royal Australian Air Force Base at Tyndall, which is about 300 kilometers south of Darwin, to lengthen the runway so that US B-52 strategic bombers, as well as our own KC-30 air-to-air refueling aircraft, can operate from there. The second development is the announcement by the U.S. State Department that Australia has been cleared, at a cost of about $1.4 billion, to purchase 200 AGM-158C long-range anti-ship missiles LRASM, which can be fired from our F/A-18 Super Hornets and the F-35s when they are delivered. The significance of these two developments occurring at the same time should not be underestimated, and certainly not in Beijing. Morrison described the upgrades to Tyndall as being the sharp end of the spear for Australian and U.S. air operations in the Indo-Pacific. As ASPI's Peter Jennings observed, the decision to expand the Tyndall Air Base is a giant strategic step forward and could be the basis for a greater leadership role for Australia in the region. When the extensions, fuel stockpiles, and engineering support is completed, Tyndall will be the most potent military base south of Guam. And, for the time being, at least, it is beyond the reach of Chinese conventional ballistic missiles. LRASM will give Australia a highly capable standoff anti-ship strike capability with a much longer range than we've had before. Classified sources state that this missile has a range of at least 500 to 600 kilometers. It can conduct autonomous targeting, relying on onboard targeting systems to acquire the target without the presence of prior, precision intelligence or supporting data services like GPS. It's claimed that these capabilities will enable positive target identification and target acquisition and engagement of moving ships in extremely hostile environments. The missile is designed with countermeasures to evade active defense systems. Multiple missiles can work together to share data to coordinate an attack in a swarm. The LRASM is also capable of hitting land targets. Its data link allows other military assets to feed the missile a real-time electronic picture of the battle space. This missile only achieved operational capability with U.S. Super Hornets in November last year. Its confirmation for sale to Australia so quickly reflects the closeness of the alliance. This is a major new strike deterrent acquisition for Australia.
It reflects the concerns of the Defence Force about Australia's strike capabilities since the retirement of the F-111 in 2010 and the fact that it takes time for the Navy's Collins-class submarines to transit to Southeast Asian or South Pacific waters. We are now in an era in which China is contesting our strategic space in the inner arc, stretching from the Indonesian archipelago and Papua New Guinea down to the Solomon Islands and Vanuatu, the latter of which are about 2,000 kilometers from our East Coast military bases. For the first time since World War II, a major power is deploying military capabilities which could do us harm in our region of primary strategic concern. In that sense, we are now in a period of defense warning time because a change of intention is all that a potential adversary would need to do to transform a presence into a direct military threat. It is therefore important that we can push back against those who would use their increasing military power to restrict our strategic space and coerce us. In the coming years, we will need to consider acquiring weapon systems with an even longer range. The U.S. is developing a ground-launched version of the latest Tomahawk maritime strike missile, a boost-glide anti-ship missile, a hypersonic cruise missile, and potentially a Pershing III anti-ship intermediate-range ballistic missile. These could have ranges of around 1,000 kilometers to more than 3,000 kilometers. So this all explains kung paano talaga, no? This date, no, July 8, 2020. Ito na ang United States sends military power today, July 8, 2020. Australia will fight China's military in South China Sea. So, ito na nga. Pinagsabi na natin na very crucial na ang history of the world. Nandoon na tayo sa climax. Just a second ay talaga ang Third World War mangyari na. Ano ba talaga ang significance? Ano ba ang mangyari? Paano kung magkaroon ng World War III? Ano ang mangyari kapag magkaroon ng World War III? Ano ang unsay kalambigitan ni ini? Doon na nabay pasidaan ang mahal na birhen na ang Third World War pwede na hindi mangyari kapag ang kanyang payo and instruction that will be followed. Bro? Thank you, bro. Ang mahal nga birhen dili mahimo nga dili tumanon ang iyang babala kun warning kanato. Unsa may iyang pagpahibaw aron sigurado nga makabaton kitag kalinaw. Didto sa Our Lady of Fatima, tulog ka bata iyang giingnan Consecration of Russia to Immaculate Heart of Mary. Pag once nga ma-consecrate ang Russia sa atong Santo Papa, uban sa tanang obispo tibuok kalibutan, dili mahitabo ang Third World War. Dili mahitabo ang annihilation of the nations. Dili mahitabo ang persecution of the church, martyrdom of the faithful. Dili way mahitabo tanan kun i-consecrate ang Russia to Immaculate Heart of Mary. Karon kay miabot nag 103 years gikan sa 1917. So in other words, from the apparition of Mother Mary at Cuba de Iria, Fatima, Portugal, Mother Mary warned and requested the church authorities to consecrate Russia for the purpose na ang Russia talaga is so very material nation for world peace. Kapag hindi ito gawin sa church authorities, mangyari talaga yung Third World War
annihilation of nations of the world and all other catastrophes in the world. Sud ko may. How about the First World War, Second World War, at saka the finally is the Third World War? Niya ang angay sayran tibuok kalibutan. Bata nga si Michael Gorbachev ang batid kaayo nga analyzer may tungod sa gubat. Usa ka Rusya. Pangulo Nga- sa Russian government before. Nga kung moingon na gini nga dunay gubat tunga usalang ka pindot tunga og oras ang tanan nga mga silo is ILO ang tanang mga silo sakop sa Amerika ug uban pang mga allied forces duna na gitagsa-tagsaan na og missile. Pag abot niya na pag ingon nga gubat tulbok dito magdungan nagpanglupad. Unya mamatay tunga lag oras. 135 million ang mga matay. Kung usa ka oras 270 matay. Ug usa ka adlaw wa pulbos ang kalibutan. So 250 million for half hour. 135 million 135 sa tunga million lag oras. sa half hour. Niya na lang bomba nga manghitabo. Kung Now, usa ka oras 270 million ang mga matay. 270 million. That's out of the nuclear weapon lang sa Russia. Sa Rusya lang na sa missile. Russia lang ha. Wala bot ang What Bao- if plus United States atomic bomb, nuclear bomb? Russia lang na ha. 135 million ang mga matay for half hour. Plus the nuclear bomb of America, nuclear of China, nuclear of India, nuclear of Japan, nuclear of Great Britain, France, taas na sa kadlaw. Italy, Germany, Man. plus Australia. A maximum of 1 day, tapos na ang Third World War. Just a matter of half day, humana. Labaw pa ni sa kining eleksyon nga automatic electronic system. And so, this date, July 8, 2020, nandoon na. Move na ang United States of America. Partnership naman sila sa Australia dahil these are the twin sister states. Considering that United States of America was a colony of Great Britain, so with us Australia. So kining duha is partnership talaga as against China. Now the question is, paano kung magkaroon ang World War III? Ano ba ang mangyari talaga? Ito, panoorin po natin ang Third World War. Bago ito, mayroon ng instruction na Mother Mary. Sa Fatima niya nag-appearance dahil nakita niya what will happen in the future, being the mother of the church, being the mother of the people. Ano ba ang sabi ng Mother Mary sa First World War? I-recapitulate po natin. Sa First World War, That was, nagpakita siya sa, diyan ay tubag sa Santo Papa, no? That was May 5, no? May 5, 1917. What happened? Okay. So take note that the First World War was 1914 and it ended November 1918. Okay, what happened? si Pope Benedict XV, nagampo siya sa hugot gayud sa mahal nga inahan. So that was 1917. Mayo 5, 1917. 1917. So 3 years after na naggubat, no? Kay 1914 nagsimula yung First World War. Okay. Nag-ingon siya nga mahal nga inahan,
kinahanglan mo intervene jud ka niining maong kagubot sa kalibutan. Kay basin unya og guba ning kalibutan. Hinaot dunggon ko nimo mahal nga inahan, Birhen Maria. Nagampo na siya. And so Mother Mary made a response, a reply. Mitubag ang mahal nga Birhen. 8 days from now, mitubag siya. Akong tubagon ang imong gihangyo. So May 5 plus 8 It days, equals- it's May 13. May 13. What happened on May 13? May 13, 1917. natinga si Pope Benedict the 15 nga dunay murag nagkabanha sa gawas, murag duna bay gikatingad-an. Nangutana si Pope Benedict the 15, unsa ba ang nahitabo sa gawas? Mingon ang mga tao dunay 2 kabata nga gipakitaan sa usa ka babayi, gwapa kaayo kuno. Nangutana, unsa may ngan, kinsa may ngan sa maong babayi? Mitubag, Rosario daw ang pangalan sa maong babayi. Natugkad ni Benedict the 15 nga gitubag siya sa mahal nga birhen. Unsay tubag sa mahal nga birhen? Mao kining mosunod. Number 1, the imminent end of World War I. Gitubag. So, ma-end matapos yung First World War. So, it really happened, no? Because it ended by November 1917. That's after na sa apparition of Mother Mary from May 13, June 13, every 13 man to, no? July 13, August 13, September 13, and October 13. Then may nagkaroon ng Dancing Sun wherein 70,000 people including the atheists and scientists witnessed the Dancing Sun just to prove that it was really a miracle from Mother Mary. And so, tapos na-realized yung sabi ng Mother Mary. Then what happened insofar as the Second World War? Kay wa mang gyud ikan secret dadtong tuiga. Yes, yes. 1917. Because the Mother Mary requested for the church authorities sa pamagitan ng 3 children, no? Si Francisco, Jacinta, and Lucia, na kinakailangan ang church authorities ay kanilang ipag-consecrate. So, for special prayer through the Holy Mass, yung Russia, so that Russia will be used as God's instrument for world peace. Kaya nga hindi ginawa yung consecration, nagmagahi ang simbahan, ang church authorities. And because kay wala buhata sa church authorities, they ignored the request of Mother Mary for the consecration of Russia. What happened? Nangyari ba? Tungod sa wa pagpakabana sa simbahan nga pinanguluhan sa Santo Papa niadtong panahon na uban sa mga obispo 1942 to 1945. wa magpakabana ang simbahan nga gitagaan og otoridad sa mahal nga Birhen, busa miingon ang mahal nga Birhen. The commencement of World War II, after the appearance of the string light in the night sky during the pontificate of Pope Pius XI. So it happened. Nahitabo mao, natuman, nakita nila ang hilabihang hayaga dito sa kalangitan. Gawa sila masayod, diin gikan ang maong kahayag. Human ini nahitabo gyud ang gubat sikan World War kay gisulti man sa mahal nga Birhen. Pero sa diha nga naggubat, si insakto gyud ang milingkod nga Santo Papa niadtong panahon na Pope Pius XI. Sibo gyud ang So gisulti sa the mahal nga First Birhen. World War happened, the end. The Second World War happened as warned by Mother Mary. Her instruction was neglected, dishonored, ignored by the church authorities, duly convinced by the non-Marian people, the non-Christian people,
and the anti-Catholics and those church authorities did not do what is supposed to be done, worse than the atheists. And for that sin of omission, here comes the suffering of more than 50 million people died on Second World War. Imagine the lesson. The secret lang is obedience to the request of Mother Mary. And now, here comes the Third World War. Sige, simpay. Ano ang sabi ng Mother Mary? Ang mahal nga birhen mipadayon sa pagsulti. Moabot ang Father War. Buti pasabot human sa Second World War, lain na sad nga Father War nga World War. And so, if gihapon, unsa ba di ka, what's the power of the, we know for the fact that we could not consecrate Russia because of a hidden treaty duly signed between Vatican and Moscow before the beginning commencement of the Second Vatican Council way back before 1962, signed in France for the purpose that the Catholic Church should not denounce the evils of communism, and the second, the Catholic Church should not proclaim the truth of the Church. Kaya nga kapag i-consecrate sa Catholic Church ang Russia, that would be tantamount to violating that treaty. Kaya nga hindi nila i-consecrate ang Russia, kundi ang ginawa lang sa Santo Pope John Paul II is consecration whole world. Padayon ka. What was requested by Mother Mary was a special consecration for Russia. And we have discussed it sa Sunrise 32, Sunrise 33, Sunrise 34. Pinag-discuss na ito. Kaya nga, ang Russia is intended to be specially consecrated during the Holy Mass. Special prayer by all the bishops, 5,600 bishops around the world, 223 cardinals, and with the popes, dalawang Santo Papa. Kaya nga kapag magawa po ito, China will possibly follow Russia. Talaga. And America, anong magawa sa America? And so, other countries, non-Christian countries. Kaya nga, the triumph of the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus, the blessings talaga ay mangyari. If the Catholic Church authorities in the final blow, July 8, gabi na, Commander. If you do not do it, may Our Lady of Peace and Good Voyage knock the door. Diocese of F, universal patron of the Church, and for the Catholic, guided by our patron, Mother Mary of the Philippines, Our Lady of the End Times, knock the door at the Roman Curia at Vatican State through Cardinal Luis Antonio Tagle. And that is the final call.
in the absence of an action of the church, unang mapulpog kanang inyong gilingkuran karon. And you will be blamed to the millennium of years forever. Erase the church at Rome. Rescue it in the Philippines. Kaya nga, Matthew chapter 7, 21 to 23, mas worse pa, maparihas ang pagmahay sa Diyos. Ang gipili sa Diyos ga Israel nga nasod, pag-abot sa pagpakatao sa manunubos, gisalikway siya. Maok kini mahitabo ni ining simbahan na. That would happen. That he founded the church, but yet it did not save the 7.8 billion people around the world. That's the final goal. Ready na talaga. July 8, kak na lang. And so, prepared na talaga. Prepared ng buong mundo for the Third World War. Para makarealize po tayo, imagine 135 million half hour lang for just Russia. For all info, let's focus on ano talaga yung paano kung magkaroon ang Third World War. Let's focus. Digmaang pandaigdig, mapasahin papawid man, sa karagatan o sa kalupaan. Isa sa pinaka nakakakilabot na pangyayari sa kasaysayan at posibleng mangyari sa hinaharap. Ang pagsiklab nito ay nakasalalay sa kamay ng mga leader ng malalakas at makapangyarihang bansa. Paano kung magkaroon ng World War III? Yan ang tatalakayin natin ngayon sa video na to, pero bago natin simulan ay maaari mag-subscribe muna kayo at pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong... So, ito na nga. Take note, ha? Ito ang warning nakakapagtaka sa mahal dahil ito na ay inuhula na sa banal na kasulatan o Biblia. Ngunit ano nga ba ang mga sanhi nito? Maraming pwedeng maging sanhi ang digmaan. Isa na nga rito ay ang hidwaan ng bawat bansa. Ngunit mas madali nating mauunawaan sa paggamit ng main acronym. Ito ay ang militarismo, pagpapalakas o pagpapaigting ng sandatahang lakas ng isang bansa sa pamamagitan ng pagpaparami ng armas at sundalo. Alyansa, isa o higit pang kalipunan o kasunduan ng mga bansa o partido na sumusuporta sa isang programa, paniniwala o pananaw. Imperialismo, isang patakaran o paraan ng pamamahala kung saan ang malalaki o makapangyarihang mga bansa ang naghahangad upang palawakin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop o pagkontrol na pangkabuhayan at pampolitika sa ibabaw ng ibang mga bansa. Nasyonalismo, tumutukoy sa masid nilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop o pagkontrol na pangkabuhayan. Okay, nakita ninyo? Okay? Kini mao ang communism. Take note. Now, ano ba ang causes, yung sanhi talaga sa Third World War o sa mga gubat, gira? The acronym is MAIN. Ano bang MAIN? M is militarismo. Militarism. Military. Every nation, every state is mobilizing the respective military forces at the pretense of defense. Ang kanyang justification
for military is defense. Totoo ba? Defense? Or frontline lang ang defense? Causa et orico est materia negote. The cause and origin is the substance of the thing. Ang hinungdan o ilintunganay maong dugukan sa usa ka butang. So militarization. We will know that presence of military system, every state is really for defense. After knowing the acronym. Number two. Kapag walang military, paano bang may gira? Wala. No war pag walang military per nation. Kaya nga, it's different in the new world to come. Wala ng military in the new world to come. Pangalawa, alliance. Bakit may world war? Because of alliances eh. Ang North Atlantic Treaty Organization, NATO in Europe, dito naman sa Asia, iba't ibang mga bansa, why ang Amerika is always present. In Asia, when America is only in the Northern America. Bakit ang Amerika nag-participate in European Union? Hindi naman sila taga-Europe. Hindi naman sila taga-Asia. Because America is interested for the World War III. Kaya nga alliances talaga. Sa Second World War, that was access. Hitler of Germany, Mussolini of Italy, Yamashita of Japan. Access, tatlo. Versus United States, France, Britain, and allied forces talaga. China naman at saka yung kasama pa yon sa yung Russia. And now, parang China talaga with Russia at saka yung Korea talaga versus the allied forces. Yan ang alliances. So, militarization, number 1. Number 2, alliances. Kapag walang alliances, walang world war. Number 3, imperialismo. Imperialismo. Ano bang imperialismo? It comes from the word empire. Ano ba ang empire? Imperial government. Yung sa political science, in the evolution of state, from the primitive state to city-state, from city-state to imperial state. Ano ang imperial state? That's annexing territory. Expanding territories. How to expand the territory? Giun sa pagpadako sa teritoryo. Papaano na-expand yung territory? That's through military. Kaya nga ang Babylonian Empire expanded ito eh. Then ang Babylonian Empire war defeated sa Persia. Then ang Persian Empire expanded, defeated ang Persian Empire sa Greek Empire. Ang Greek Empire conquered sa Roman Empire. Yan ang imperialismo. Kaya nga ang imperialismo ay buhay ito hanggang ngayon. Kaya ang Amerika ay gusto manggaging empire ang buong mundo. Kaya world government ang gusto nila. So that's imperialismo. On the other hand, ang China, ang Russia, gusto pa rin eh. Kaya they make it as a game. We are in the pride government producing the culture of death talaga. And the church is keeping silent despite of the warning of Mother Mary. Your role is only to kneel down and to consecrate. How selfish are we? Unsa man di ay? Maputol ba ang inyong mga
kamot og tiil kung consecrate tumanon ang hangyo sa mahal nga birhen. Mangulikta tag-offer og pamisa aktibo, pero na ay sugo sa mahal nga birhen magpakabungol. Or we do not believe Mother Mary. Resolve the issue. First World War, Second World War, it's not easy. And now the Third World War is coming. Just a second. Umpaya na to. Imagine, pagkabungol ba nini? Grabe. Kung tanawon ang sala, mas grabe ang sin of omission of the church authorities than the sin of commission. Because you have the extent of theological power. That's faithless. Faith without action is dead. Useless authorities. It's not a joke. It's not a joke. Unless otherwise, our faith is a joke. Or our purpose is only commercializing faith. Basin ba ya? Nga ato lang gipatuo ang mga tao nga magampo kita o niya paghinla pa si bot mo'y mahimo commercializing ra sa faith. Do not. Do not. Mo na masuko ang Ginoo. Maybe. And so much better are the non-Catholics. Mao kanay mahitabo. And so, militarization, alliances, imperialismo, and number 4 is nationalism. Ano ba ang mga military? Because we are indoctrinated of the word nationalism or patriotism, we were misled into believing that nationalism is patriotism, defense of the church, when in reality, it is attacking against the nations of the world. Gihimo lang instrumento ang pulong nationalism. There is no such nationalism. It is the culture of death, not prevented by the church, which has that authority, that teaching authority. Asa raman ang atong gipasiatab nga si Jesus is the way, the truth, and the life. If magpagkabungol ta nga mamatay ang binilyon ka mga tao sa kalibutan. Where is God? The way. If we know the way. Where is God? The truth, if we know the truth. Where is God? The life, if we know the life. If we have the last clear chance. In legal parlance, 2 persons committed damage or negligence. The last clear chance. The first nga nakakommit og error, those nga igo sa gubat, the state, the governments. The second is the church. The last clear chance nga makaprevent niya na is the church itself. Prove that you believe, Mother Mary. Prove that in every Holy Mass there is a miracle. Prove that your chastity, the vow and allegiance to God, is really God's and not to Satan's. And if you can prove it, thy Father in heaven and Mother Mary will prove that all the non-Christians
the non-Catholics will bow down to the authority of the church, thereby realizing 1 Corinthians chapter 15 verses 24 to 28 nga ang tanang mga government authorities, ang tanang mga religious authorities will come to an end and everything shall be put to an end. Hiusahon kining tanan under the feet of Christ. That's one sentence. Now is the final decision. 2020. Ito talaga. And so, let's buhayan at pampolitika sa ibabaw ng ibang mga bansa. Nasyonalismo, tumutukoy sa masidhing pagmamahal sa sariling bayan o bansa. Ang main acronym na ito ay ang mga pangunahing dahilan sa pagsiklab ng digmaan. Ang malaking pinsala na dulot ng digmaang pandaigdig ay ang pagkawasak ng mga ari-arian, pagkawala ng pangkabuhayan ng mga mamamayan, pagkasira o pagbagsak ng isang bansa, at maraming buhay ang mawawala. Ito nga ay isang malaking dilubyo para sa isang bansa, lalo na sa mga bansang mahihina at walang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Kung ikukumpara natin ang malaking pinsala na idinulot ng World War I at World War II, ay hindi nito matutumbasan ang pinsalang idudulot ng World War III. Isipin mo na lang kung gaano kalakas ang atomic bomb na winasak ang dalawang syudad na Hiroshima at Nagasaki sa Japan. Ang atomic bomb ang pinakaunang nuclear weapon na ginamit ng Amerika laban sa Japan. Kung ang atomic bomb ay kayang magwasak ng isang syudad, ano na lang kaya ang nuclear weapon natin ngayon? Gaano kaya ito makapaminsala? Ilang syudad ba ang kayang wasakin ito? Sa panahon ngayon, hindi lang isa o dalawa ang total nuclear weapon sa buong mundo, kundi nasa 16,000 nuclear weapons at 2,000 dito ay ready to launch na within minutes of warning. Isipin mo na lang kung lahat ng ito ay sumabog sa mundo. May makakaligtas kaya? imagine 16,000 nuclear weapons. 16,000. Ang ready na is 2,000. automatic na 2,000. Do you think it would last for half day? Sit na daan yan. Asa ipabuto. Taas na ito ka oras game na. Pulpog na ning kalibutan. Bro, Ang sulti sa mahal nga birhin, Father War, Third World War. Sunod, loss of soul. Daghang kalag nga mapunta sa imperno. Billions sa mga kalag nga moadto sa imperno kung moabot ang Third World War. Sunod, annihilation of the nations. Daghan nasod mapulpog, daghang mawa sa mapa. Persecution of the church. May lagi ug naapay ma-persecute. and Nga now, hulot kamatay tanan. who bears delight? Kinsa man ang anaan nagkubot ni anang kahayag. Who? It is the church. And that light, the truth, the way, and the life. And even Saint Paul informed and taught us as a radical disciple to be Christian soldiers. Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. Do it all through prayers, in conquering
against the enemies. The formula, let Philippines be the Christian soldiers. Hindi na kailangan mag-participate tayo sa gubat, armas. Kay the most powerful according to St. Paul, being Christian soldiers, is through our prayers. Nandoon, we will have to present it later on. The Christian soldiers. Yan ang mangyari. And so, let's proceed kung ano ang damage talaga sa Third World War. Ang dalawang magkalabang alyansa ay ang Russia, China, North Korea at Syria laban sa USA, South Korea, Japan at UK. At posible ring tumulong ang Canada. Ngayon tingnan naman natin pagdating sa military strength. Ang USA ay isa sa may pinakamakapangyarihang military sa buong mundo na may 1.4 active troops, 13,892 aircrafts, 8,848 tanks at pinakamalaking naval fleet sa buong mundo na Ang dalawang magkalabang alyansa ay ang Russia, China, North Korea at Syria laban sa USA, South Korea, Japan at UK. At posible ring tumulong ang Canada. Ngayon tingnan naman natin pagdating sa military strength. Ang USA ay isa sa may pinakamakapangyarihang military sa buong mundo na may 1.4 active troops, 13,892 aircrafts, 8,848 tanks at pinakamalaking naval fleet sa buong mundo na binubuo ng 288 battleships na may 300,000 active personnel. Ang USA nga ay may budget na 10 times kumpara sa Russia na nagkakahalaga ng $577 billion habang sa Russia naman ay $60 billion lang. At kahit pa pagsamasamahin ang naval fleet ng Russia, China, North Korea at Syria ay hindi ito uubra laban sa naval fleet ng USA. Pagdating naman sa nuclear weapons ay mas lamang ang Russia na may total na 7,300 nuclear weapons habang sa USA naman ay nasa 6,970. Ayon pa kay Donald Trump ay nag-tweet ito tungkol sa paglakas ng military power ng USA. Ngunit ayon naman kay Vladimir Putin na ang Russia lang ang may kakayahang wasakin ng Amerika sa loob lang ng kalahating oras sa pagpindot lang ng isang button at isang hudyat lang ang hinihintay para pindutin ito. Kaya kung pagtatagumpay lang ang pag-uusapan, ay nakadepende ito sa kung gaano kabilis ang pagpindot sa isang boto ng nuclear weapons. Ngunit, ano ba talaga ang pagtatagumpay? Sino ba ang magwawagi? Anong bansa ang mananalo sa digmaang ito? Kumpara noong World War I, halos 18 million katao ang nasawi. At 75 million naman noong World War II. Gaano pa kaya kalaki ngayon kung iisipin mo? Anong bansa kaya ang magwawagi sa digmaang ito? Ang sagot dyan ay wala. Kung mangyayari man ang digmaan ngayon, bukas o sa susunod na linggo o buwan, walang makakatakas at walang magwawagi. Mawawasak lang ang bawat bansa dahil sa mga nuclear weapons. At pati na rin ang magandang kalikasan dahil sa matinding kemikal na lason o radioactive na sanhi ng nuclear weapons. Ang buong mundo ay masisira lang at ang mga ilog ay mapupuno ng dugo. Ang mundo nga ay hindi na magiging katulad pa ng dati. Ng nuclear weapons. Ang buong mundo ay masisira. So ano talaga? We know na how to prevent this. Mayroong solusyon eh. The last clear chance is simple talaga. Obey. Obey
obey the directive of Mother Mary. Obey. It is the power of God to intervene talaga. Ito lang ang solusyon. Bro, Ang solusyon nato ni ini mao the best weapon sa matag usa kanato maora ang pagampo. Mao kini ang pinakadako nga hinagiban batok sa panuway. Kadungog ba dieta og Dios nun ang gubat? Buhat kini sa dili maayo nga tumong. Kaya ang gusto sa Dios, go to the world and multiply. Naun sa nga pamatyon man hinon ang mga tao. Dili ni sa Ginoo kining gubat. Busa ang sagang panalipod natong mga Pilipino. Maora ang atong There's no outrunning sincero 5G. nga pagampo. Ug kanang pagampo matud pa sa Ginoo, pagampo kamo kanunay. Aron dili kamo madaog sa panuway. Mahal nga birhen, prayer, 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 Holy Rosary every day. Kini mao'y advice sa mahal nga birhen aron dili kita mahitumpawak sa kadautan. Iampo na kusog ang atong kadaguan, Santo Papa, mga obispo ug uban pa. Iampo na to basin nga nining last nga kapanahunan nining pila na lang kagutlo nga nahabilin, makahuna sila sa pagkansikret sa Rusya aron masulbad ang problema sa tibuok kalibutan. because this is a battle for God's universal kingdom. And if we talk on kingdom, Mother Mary is essential in the role of the universal kingdom. Family po ito. Saint Joseph, patron of the church, family po itong kingdom. We are the members of God's kingdom. Kaya nga, we have to pay respect to Mother Mary's intervention. Mas mabuti pa ang way pagtuo og dili Kristiyanos kay motuo pa kung unsay hangyo sa inahan. That's the point. And we pray for it. Equal footing. Equal footing. We pray everybody. And so, let's proceed. Ano ang China naman? Let's hear from this. Let's see. Apat na B-1 bombers at 200 airmen ay dumating na sa Andersen Air Base ng Guam. Pinagtibay ng US ang kanilang pwersang militar sa naturang lugar. Isa na kaya itong palatandaan sa matinding digmaan? Alam natin na kung sakaling magkaroon ng digmaan, maraming maaring madamay at magsakripisyo. At alam ko din na bawat isa sa atin may kanya-kanyang opinyon, kaya ang iba ay gusto ng digmaan at ang iba naman ay gusto ng katahimikan, at lubos ko yung nirerespeto. Ngunit ang malaking tanong, paano kung magkaroon ng digmaan, handa ka na ba? At paano kung magkatotoo ang pinaniniwalaan ng iba? Na kung kailangan mo ng kapayapaan o katahimikan, kinakailangan mo nang magkaroon ng digmaan. Minsan ang salitang South China Sea ay nakakabingi ng pakinggan, ngunit hindi ito nangangahulugan
na ako'y titigil ng magbigay sa inyo ng impormasyon at mga kaganapan dahil alam ko na andyan kayo na handa akong pakinggan. Noong Biyernes dumating na sa Guam ang 4 na B-1 bombers na galing ng Texas upang magsanay kasama ang mga kalyadong bansa. Hindi binanggit ng US Air Force kung hanggang kailan sila manatili sa naturang lugar. 4 na bombers ang lumirikta papuntang Andersen Air Force Base ng Guam. Samantalang ang 3 pa nito ay dumirikta papuntang Japan upang magsasagawa ng pagsasanay kasama ang mga US Navy bago sumali sa iba. Sinabi ng Wing Commander Colonel Ed Sumangil, ang ganitong gawain o pagsasanay ay magpapalago sa kahandaan ng mga airmen at masanay sila upang paghandaan ang anumang hamon na darating. At dagdag niya pang sinabi na magdulot din ito ng isang napakagandang oportunidad upang makahalubilo o makasama ang mga kaalyadong bansa sa pamamagitan ng pinag-isang operasyon at pagsasanay. Dalawang linggo pa lamang ang nakalipas, biglang itinigil ang matagal nang nakasanayan ng mga bombers ang pagpatrolya at pagbisita sa Andersen Air Base ng Guam tuwing 6 na buwan. Ngunit sa halip na hindi na malaman o hindi na matukoy kung kailan na naman magpadala ang US ng mga bombers sa naturang lugar, ginawang himpilan ng mga bombers ang Andersen Air Base ng Guam upang magpatrolya sa East and South China Sea para matugunan at lutasin ang matagal ng sigalot sa pagitan ng China, North Korea at Russia. Sinabi ni Lieutenant Colonel Frank Welton, Pacific Air Forces Chief of Operations Management, na ang B-1 bombers ay may kakayahang magkarga ng marami at mga mabibigat na warheads tulad ng air-to-surface standoff missiles, 200 pounds derrick attack munitions, may kakayahan din itong magkarga ng anti-ship cruise missiles, at meron din itong tinatawag na supersonic speed upang pagtibayin ang kakayahan ng opensa at depensa habang bumibiyahe. Siguro alam nyo na o matatawag itong dagdag kaalaman na ang B-1 bombers ay merong 4 na turbofan engines, kayang lumipad ng 670 miles per hour or 1,080 kilometers per hour. Kaya rin itong magkarga ng 24 na pirasong nuclear bombs at 4 na air-land cruise missiles. Ganyan katindi ang firepowers ng B-1 bombers na ito. To all my friends and subscribers sa ibang bansa, alam ko na marami kayong nanonood dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so tinaw na og klaro, no? Nga ingon ini ang dagan sa panghitabo kung maigo na gayod ang dagan alang sa katulong kubat sa kalibutan. So, how should we prevent it, bro? Unsaon man nato niini pagpugong nga preparado naman ang tibuok kalibutan karon. Unsaon man nato ni pagpugong adto ta maninguha sa sulti sa atong Ginoo ug sa sulti sa atong mahal nga inahan. Unsa ang Ginoo miingon? Kung kamo nabugatan sa inyong yugo, isangon kanako ang tanan. Kay gaan ang akong yugo, papahulayon ko kamo. Matthew chapter 11 verse 28. Ang sulti sab sa mahal nga inahan, miingon, matud pa sa mahal nga inahan, anak, wa na sila'y bino. Ha? Ato ni idugtong ha? Anak, wa na sila'y bino kasal sa kana. Nahibaw, ang mahal nga birhen sa problema sa tagtungod. Busa gipinahan niya ang tagtungod nga akong sultian ang akong anak. Unsay isugo, buhatan ninyo ha? Tuod man, gisultian ang anak. Dili pa panahon pero ikaw inahan mao may nag-auhag kanako. Di pa unta panahon akong buhaton. Mao nga pagduol sa Ginoo sa tagtungod nangutana na ba mo'y tagyaw niya.
punan ninyo tubig. So in other words, the first miracle of Jesus happened Okay. during the wedding at the Cana. So dili pa unta kato panahon. It was not yet the proper time for Jesus to perform a miracle, considering that dili pa siya 30 anyos Dili pa, nitong dili panahon pa. na. Dili pa Because panahon. at least 30 years old, he should first be 30 years old para makaperform siya ng public functions talaga. Padayon ta. So, proceed. Okay. Karon, unsa bay kalambigitan nining gubat nga umaabot og sa sulti sa atong Ginoo og ang sulti sa mahal nga inahan? Unsa bay kalambigitan niini? Ang Ginoo miingon, usbon ko, kung kamo nabugatan sa inyong yugo, isangon ka nako. Gaan ang akong Those who yugo. are burdened with problems on earth, come to me, Papahulayon ko and kamo. I'll give you rest and solution to your problems. Ang mahal nga inahan usab nahibaw sa atong problema Mother nining umaabot na gubat. Mary knew Nahibaw the siya. problems of the people now and in the future. Og kay nahibaw ang mahal nga inahan. Ang mahal nga inahan maoy nagampo sa iyang anak And nga since- mao ang atong Ginoo. The mother know the problems, the very reason why she intercedes. Busa dili kabalibad ang iyang anak tungod kay gihigugma pag-ayo ni Hesus ang iyang inahan. And Busa so, by consecrating Russia, very important ito. When Mother Mary's miracle, the power of God will be shared for perfect peace on earth. mao nga dili na to ipalagbas sa daunggan ang sulti sa mahal nga inahan. Balaan in taon ang nagsulti, inahan sa atong Ginoo. That's Walay sincere. sala. Balaan in taon, dili na to ibutang sa murag, walang tamay baw. Serious call of Mother Mary. Ang insulti sa mahal nga inahan, konsekresyon sa Rusya to Immaculate Heart of Mary. Imagine, 1917. 100 years is 2017. Expire. Pero there is a grace period of 4 years. So, that 2017 plus 4 years nga grace period would be 2021. Okay, para This World War III, we do not know, God knows, possible. Anong nangyari sa October 13? Yung Dancing Sun. Hindi pa kaya ito mangyari this year, 2020? October 13? O kaya nga 2021? Anong basis ng 2021? Dahil 100 years from 1917 warning to 2017, may allowance, grace period ng 4 years, kaya 2021. Basis, yung what happened in gisugo sa atong Ginoo si Saint Mary Margaret Alacoque. Tuig June 17, 1689, paadtoon didto sa France aron isangyaw ang Most Sacred Heart of Jesus. Miabot ang Madrid apan gikatawan sa hari sa Pransya King Louis XIV. Dili mo dawat kay siya magsasangyaw usab apan dili si Kristo ang iyang gisangyaw, ang ilang gituhuan sa ilang pagtuo. Mibalik si si Santa Margaret Alacoque mibalik. Mingon ang Ginoo, balika didto, sulti tagaan ko sila og usa ka gatos ka tuig. And so likewise here, Tagaan ko sila. 100 years from 1917 to 2017 with allowance of 4 years. Karon, wag yapon mo to. Giingnan sa Ginoo nga 100 years, wag yapon.
hangtod nga miabot ang panahon June 17, 1700 na ka 1600 man to ganiha. I 1789. could not really understand. Nga naman, the church authorities, nga everyday preaching, but miabot og 103 years, wa gyud sunda, ignored, nga muhilak nagdugo ang nga birhen. How stubborn. What kind of church? What kind? O nabuang baka ta sa commercialization of faith? Unya, magpaabuta? 75 million ang nangamatay sa Second World War. 50 million direct nga mga personnel during the war plus mga civilians. 75 million. And this Third World War, do you think na apay mahibilin nga buhi nini of the 7 unya inyong giapas mauba ang daghang mo pamisa? Kinsa pa may mo kolekta niya ng pamisa, mga kahag. Let us not commercialize faith. Pretending. So we hope and pray. We hope and pray. We hope and pray. Here is 103 years. Parang dili ba? 103 years. And here comes the last chance. The 104th year as compared to what happened in France. Imagine. And so we could not judge the non-Catholics, the non-Christians, nga naghimog mga preaching o uban pa. Because inside the church, giluptan daan. Dangerous. Proceed. Padayon ta. Okay. Mao nga pag-abot sa June 17, 1789, miabot ang 100 years. Unya, adunay extension upat ka tuig. Pag-abot sa upat ka tuig, giputlan og liog si King Louis XVI. 14, 15, wala kabot man 16 na. King Louis XVI giputlag liog tungod kay dunapod siya sa base sa ilang And now, what is then the role of the Philippines? Why our theme is Philippines versus Third World War? What is the role of the Philippines? I-connect na to. What is the role of President Rodrigo Duterte? I-connect na to. Anong connection ba dito? Okay. Niya, nagpakita ang atong Ginoo kang Santa Lucia didto lugar sa maritime village. Kay dunay gamayng chapel adto magampo si Santa Lucia. Ang sulti sa atong Ginoo kang Santa Lucia niya adtong August 1931 mao kining mosunod. Lucia, anak, giingnan niya, mingon siya nga, matud pa niya, nag-ingon siya nga, ang nahitabo sa France, make it known to my ministers. Given that the Palo, the King of France, in delaying execution of my command, like him, they will follow him into a misfortune nga nagapasabot, nga iyang gipasidaan ang nahitabo sa hari sa Pransya, mahitabo usab sa iyang ministro. Usa kalibo sa kagatos katuig man to sa France niya ang sulti sa mahal nga birhen 1917 unsay dagan mausab ang Plus kang mahal nga birhen. 2017. Gitawag kini og twin heart. 1917 plus 100 equals 2017. Apan doon na may extension 4 years, busa moabot kini 2021. Sibo sa ika-500 katuig Yes. sa atong And so, Catholicism. decision is in the Philippines.
We have discussed it. Sunrise Good News number 1 hanggang 33. Philippines decide the future of the world. Itong bansang Pilipinas, 7,641 islands and islets, 81 provinces, 17 regions, 146 cities, 1,488 municipalities, 42,036 barangays. Dito sa Pilipinas talaga ang battleground. Bakit naman sa Philippines? 500 years anniversary of Christianization this 2021. And mark that date, March 16, 2021. October 13, 2020. Big events ito. History repeats. Ang kasaysayan may balik. And so, let us forget the Christian reflections. Let's absorb the minds of the Russian government personnel. Let's absorb the minds of the United States government personnel. Let's absorb and digest the minds of the Chinese government officials. Forget Christianity. Bahala na kayo diyan. And focus on what are in their minds. Bakit may Third World War? Causa et orico est materia dicote. The cause and origin. Ano ba ang cause talaga? Ano nangyari ngayon? July 8, 2020. Mobilizing na from states, pundar na sa Australia. Ito ang breaking news. Ready na talaga. Handa na. And then, bakit ang punting nila sa South China Sea? Bakit ba? Ano ang nasa South China Sea? Ano ba sa Philippines? Ito ang pinag-agawan ng the greatest treasure talaga. Dahil yung petroleum naman doon sa Middle East, downward and other areas, talaga will be depleted soon. Saan ba ang source ng petroleum in the centuries and millennium to come? Where shall they source out the petroleum? They know that the greatest deposit of petroleum, this country, the Philippines, is the sleeping giant talaga. Not to mention pa ni anang deuterium sa Surigao for galactic universal use in the future. Let us only consecrate for the consumption within the globe lang muna. Because that placed in Surigao deuterium is for the 2 trillion galaxies around the world, around the universe. Ito lang magamit sa buong mundo. Nandoon diyan sa Spratly Islands. Itong pinag-agawan talaga sa China. Kaya International Court of Justice nagwagi ang Pilipinas that is owned by the Philippines, and yet China did not pay respect to that decision because they want to rule. Although they have the economic capacity and the intellectual expertise on the matter. And people, ang mga Pilipino makaingon,
nga wa tay igo nga financial capacity, not knowing that the Philippines is the richest country in the world na buta. And so, what will happen? China, because politics and economics, this can be explained in political science and international law. Forget Christianity lang muna. Katug sa mo diha. Kaya wa mo gihibo. Sayang ang paggrosaryo. Sayang ang pagmisa karadlaw. Hilom sa mo diha. 403 years. Gapakabungol ta sa hangyo sa mahal nga Birhen. What kind of church leaders? And so, unsa man ang dagan? Politics and economics talaga. China played the role on economics. United States of America played the role on politics. Politics is dominant factor, while economics is determinant factor. Magsangka ang politics ug ang economics. China has the economics. Ngano? Because they want to rule ni ining petroleum future dinhi within the Philippine 200 ni ining archipelagic area of the Philippines. Nautical mile talaga, international law. And so, they want na sila mo himo niya na. And of course, sila mo kapital niya na, then marketing China. Economic power talaga. Bow down all nations in the world with that resources alone. We have not yet mentioned all other resources in the Philippines. That resources alone. And America would like to gamble everything. Kaya nga, they prepared it and so prepared na sila for the attack. And they want to take over that area because as the result of the war, manalo ang Amerika, pahawa Amerika, pahawa mo Pilipinas. That's imperialism purpose of war. So sino ang magwagi? During the war, then they will rule on that area. Kaya nga iparalyze ang China, Amerika may magdumala niya na. And then America supported by Australia because whatever be the marketing benefits out of it, then benefits to Australia. Any country supporting America, Japan, then benefits ang Japan. Out ang Philippines. Ito, ang mga economic reason talaga. Economic reason. Just imagine, because of this selfishness, these are all acts of the devil. The spirit of pride, the spirit of envy ang Amerika versus China, China envy against America. And then, pride begets envy, envy begets anger. Simple talaga ang moral explanation. And that anger effect wars talaga, Third World War. And then, it is an act, it affects yung avarice of materialism. Dahil sa ka-materialism sa mundo, kahit mamatay ang billions of people, no matter so long as we will own that area supposedly owned by the Philippines. And then, selfishness talaga ito. Selfishness. Lust and against sloth talaga. 7 spirits of the devil. And you, Philippines, a Christian nation,
Manghingugpos lang ka. Manghingugpos lang ka, Philippines. Let's now listen to the authoritative discussion. Ang mga ano bang meron sa West Philippine Sea? Ano ba ang nandoon sa West Philippine Sea? Bakit pinag-agawan ito sa mga higanting bansa sa buong mundo? Ito nga. Marahil ay nagtataka ka, Kaliwanag, kung bakit ang China ay masyadong agresibo sa pag-angkin ng West Philippine Sea. Kaya naman sa bidyong ito ay pag-aaralan natin kung ano nga ba talaga ang meron sa West ng China. At ano nga bang mangyayari kung mapasakamay natin ang buong karagatan at ang mga isla nito. Ngunit bago tayo magsimula sa notification bell para updated ka sa mga video ng ating pinapanagin. Ang China ay may halos 9.6 million square kilometer o halos kasing laki na rin ng bansang USA. Kasya dito ang mahigit 30 Pilipinas. Masamahin. Ngunit sa kabila ng laki ng kanilang bansa ay parang hindi pa ito makontento dahil inaangkin nito ang mga islang malalapit dito. Hindi ito unang beses na nakipag-agawan ang China dahil minsan na rin itong nakipag-agawan sa Japan para sa Senkaku Island. Ang Senkaku Island bago pa man ang World War I at ang World War II hanggang sa bigla na lang manghimasok ang China. Hanggang natong 2013 lang ay nagtayo ang China ng air defense para depensahan ang nasabing isla. 2012 nga nang pumutok ang balita na gustong manghimasok at angkinin ng China ang Scarborough Shoal. Pero malaki ang ito, Kaliwanag. Lapit ito. At pasok ito sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Ang Exclusive Economic Zone ay isang representasyon kung saan may ipapakita kung hanggang saan ang sakop ng isang bansa. Bilis na ipanalo ng Pilipinas ang bansa. Sabi na sakop ng isang bansa. Kaya naman Okay. mabilis na kung saan may Okay. Ito talaga ang exclusive economic zone. So within this area sa Philippines talaga. Ito ang mahalaga. Nandoon pa rin ang economic resources sa Pilipinas. papakita kung hanggang saan ang sakop ng isang bansa. Kaya naman mabilis na ipanalo ng Pilipinas ang bansa. At sinabi na rin ng United Nations Arbitral Tribunal na tayo nga ang may karapatan sa Scarborough Shoal. Ngunit hindi ito kinikilala ng China dahil ayon sa kanila ay may paniniwala silang green dashed line na kung saan sinasabi na sakop ng China ang mga lugar na nasa West Philippine Sea. Kasama na nga dito ang Spratly Islands. Dahilan kung bakit gustong-gusto nilang makuha ang mga islang ito. Ayon sa ating pananaliksik, ang mga lupain o islang pilit na inaangkin ng China ay may itinatagong yaman ng langis. Ayon din sa mga geologists, ang South China Sea ay may tinatagong 750 million barrel ng langis. Ayon din sa kanila, perpektong lugar daw ang South China Sea para sa hydrocarbon development o sa pagpapaunlad ng mga produktong natural gas. Mukhang napakaswerte nga ng ating bansa pagdating sa natural resources. Ang langis nga ay isa sa pinaka-in-demand na resources sa buong mundo. Bukod sa kaya nitong patakbuhin ang sasakyan, ay kaya din nitong patakbuhin ang ekonomiya ng isang bansa. Ang langis lang naman ang may kakayahan sa pagpapatakbo ng mga makina ng mga pabrika. Ginagamit din ang langis ng maraming bansa, lalo na sa mga bansang Middle East para mag-generate ng kuryente. Hindi natin may tatanggi na ang pinakamayamang na Qatar ay ito ang kanilang pangunahing produkto. Ito na nga siguro ang dahilan kung bakit masyadong agresibo ang China sa pagkamkam ng mga ito. Hanggang ngayon naman ay patuloy ang Pangulong Duterte sa paglaban para makuha ang mga isla at ang kontrol sa karagatan.
sa pinakapayapang paraan. Ano nga ba ang mangyayari kapag napasakamay na ng Pilipinas ang mga isla? Maging mayaman na ang ating bansa. Hindi na natin kailangan mag-import ng mga natural gas at langis. Magmumura at magmumura rin ang kuryente. Sa sobrang dami ng langis na ito, tayong mag-export ng langis sa ibang bansa. At dahan-dahan ay aangat ang ating ekonomiya, yayaman ang ating bansa. Naway nasagot namin ang iyong katanungan kung bakit masyadong agresibo ang China sa pag-angkin ng mga lupain malapit dito. So, clear, no? Of economic resources, power na nandoon sa Pilipinas. Ito ang pinag-aagawan. Kini maoy giilugan tali sa China ug sa Amerika, centered in the Philippines. Kaya nga, the decision is Philippines. Philippines versus Third World War. Ano ang solusyon po natin? Ano ba sa Ephesians chapter 6, verse 10 to 18 na Christian soldiers? Ano ba ang sabi ni Saint Bro? Moabot ba? Unsa may panagna sa Prophet Isaiah, prophecy ni Prophet Mikias, mayroon pa bang World War in the future o wala na, bro? Matud pa gingon diha nga ang atong pag-ampo sa Isayas 24:15, hugot na tong pag-ampo o pagdayeg sa Dios maoy makapugong niining tanan. Mahimo takupan ang kalibutan, apan ang sidlakan, ang kabaybayunan, ang kapuluan nagadayeg kanunay sa Dios ug tungod niini gipamuban kanang panahona tungod sa mga pinili. Mateo 24, 21, 22, kay kung wa pa ang mga kapuluan, kung laktod pa kasulti, kung wala pa ang Pilipino o Pilipinas, laktod pa kasulti, walay mahabiling buhi tibuok kalibutan. Kay moabot ang Third World War, walay mahabiling buhi tibuok kalibutan. Apan tungod kay gipamuban ang panahon, hinungdan nga ang desisyon Pilipinas versus war naa sa atong dughan unsaon nato pinaagi sa paghugot nga pag-ampo. And so, St. Paul instructed us, Filipinos, we could not participate in the Third World War. How could we do? Enough tayo ng capacity ng mga kaymanan sa gira? Nothing. And so, the most powerful is God's solution. Sabi naman ni St. Paul, mga hinanggiban nga espirituhanon, the whole armor of God. Finally, build up your strength in union with the Lord. Of His mighty power. So amidst this Third World War danger, God gives us the mighty power. Ano ba? Unsa makinig gahom sa Dios. Put on all the armor of God that God gives you. Dawata kining isulob kining kanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo. We will be facing the war, but the war talaga. So that you will be able to stand up against the devil's evil tricks. These are the evil tricks. Aron makasukol ka mo batok sa mga pampanlimpong sa yawa. These bloody wars are tricks of the devil.
For we are not fighting against human beings, but against the wicked spiritual forces in the heavenly world. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. The followers of this dark age. Nakig-away kita. Wala kita makig-away kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kangitngitan sa mga pangulo sa mga anaa sa gahom o sa daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Then, when the evil day comes, you will be able to resist the enemy's attacks. And after fighting to the end, you will still hold your ground. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat. While theirs, ang ilang gihimo is material, bloody weaponry for war. Ours are spiritual weapons of war. Dad ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Og inigabot unya sa dotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. So stand tight around your waist. Truth. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuuran ingon nga inyong bakos. With righteousness as your breastplate. O mo sa dughan. Use the readiness to announce the good news of peace. So unsa may atong sapatos? Dasig pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. At all times carry faith as a shield. Dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. For it you will be able to put out all the burning arrows shot by the evil one. Dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga ngay pana kaninyo sa yawa. And accept salvation as the sword. Accept salvation as a helmet. God as the sword which the Spirit gives you. Og ikalo ninyong kaluwasan, ingon nga panalipod sa inyong ulo o gamita ang pulong sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios naggihatag gikan sa Espiritu, ingon nga Espiritu. So it's the word of God which will be used as our sword or our atomic or nuclear weapon. Our nuclear weapon is the Word of God. From the beginning is the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh and dwelt among us. So unsa man sa 4:12 buhat og sa pinadayag bro. Gingon ka angay natong masayran nga ang pulong sa Dios sama sa espadang duhay suwab. So Hebrew 4:12. Okay, proceed. Buhat. Acts. 4:12. Oh. Acts. Sa Dios sa lagbas sa kinauan nga kasing-kasing og mga lutahan mulagbas kini og mulupaypay ang tao sa imong sangyawan ang ug magampo ta aron makabatunog ka dili kay gamiton ang atong huyang nga pagtuo sa nagduma
simbahanan aron muhatag kitag abuloy huyang kundili ipamatud nila nga sila alang sa kalinaw sa kalibutan pinaagi sa pagsanong pahayag sa mahal nga birhen consecration of Russia to Immaculate Heart of Mary. And so, ano pa ang sinabi ni Saint Paul sa Ephesians chapter 6? Ito talaga, chapter 6, verse 10 to 18. Let's proceed. Ano po ang sinabi pa rin? He said, so ano po talaga? Saint Paul said, and do all this in prayer, asking for God's help. Pray on every occasion as the Spirit leads. For this reason, keep alert and never give up. Pray always for all God's people. Buhata kining tanan, diha sa pagampo, ug pangayo kamo kanunay, pinaagi sa Espiritu. Tungod niini pagbantay kamo ug pag-am alaang Diyos ug alang kanako aron ang Dios maghatag kanako mensahe sa pagwalis sa walay ko kahadlok nga makasulti sa tinago sa maayong balita. Everything shall be implemented through prayers. Kaya nga, that's the meaning of consecration. The highest form of prayer is Holy Mass. It is through the Holy Mass, during the Holy Mass, the performance of miracle in the Holy Mass, the transubstantiation nga ang bread mahimong body and blood of Jesus, ang wine mahimong blood, a miracle talaga. Kaya nga, that will be the time to specially offer Russia consecrate. And after that, the effect. Naaba ka na saging sulayi ako. Naaba ka na gingon sa Diyos. Nagdili mamakat. Mingon ang There is a pledge. Sulayi ako ninyo, kaya ako mapaubsanon o dili ako mutalikod kaninyo matud pa sa Ginoo. Mingon ang Ginoo nga pangayo kamo bisan unsa diri kanako. Tuktok kamo kay ablihan ko kamo, hatagan ko kamo bisan unsay inyong So pangayon. knock and it will be opened. Seek and you can find. Ask and it shall be given unto you. So that's the formula. O niya, tuwin na daan ang Russia ug ang China. That would be the leading way for Christianization of Asia, of which 60% of the 7.8 billion people niya sa Asia. Yan ang solution formula ng Mother Mary. And so, ano ang mangyayari sa Pilipinas kung may World War III? Ito ang mangyayari sa Pilipinas. Totoo ba na nalalapit ng maganap ang ikatlong digmaang pandaigdig? Sa simula pa ng 21st century, marami nagsasabi na hahantong sa isa na namang digmaang pandaigdig ang pagigirian ng mga bansang Amerika, Russia, China at North Korea. Muntik nang magkaroon ng malaking gulo noong nagpatuloy ang bansang Korea sa paggawa ng mga sandatang nuklear. Mas yun sa pagitan ng bansang China at ng Amerika, lalo na nung sumapit ang pandemic. At ang bansang Russia ay may hawak ng pinakamalakas na bombang nuklear sa buong mundo.
Mula pa noong taong 2006, nagsusubok na ang North Korea ng kanilang mga makabagong sandata. Ilan lamang ang mga ito na pangitain sa hindi nalalayong pandaigdig ang labanan. Ano ang mangyayari kung ito ay matutuloy? Dito tatalakayin ang mga mahalagang paksa na umuukol sa kakayang militar ng mga bansa. Sagutin natin ang mga katanungan hinggil sa kung darating ba ang World War III. Kung ganon, sino sa mga bansa ang magkakaalyado at sino ang may malakas na militar? Sino ang magwawagi at sino ang mapipinsala? Kaya kung bukas ang iyong isip at bukal ang iyong kalooban, ito na ang iyong pagkakataong linawin ang mga paksang mahirap unawain. The results strongly So, support ito that talaga. these beings are not closely related Ano to ba- any ano ba talaga? organism. Ano ba pangyayari? Ito talaga. Take note that the intent of the Lord, ang prophecy naman sa Panginoon, in the book of Mikias o Mikias, chapter 4, verse 3. Kapag magwagi tayo, if we will be successful against the Third World War, Filipino nation, 109 million Filipinos, in our solidarity prayers, because the area of the Third World War is centered in the Philippines, within the archipelagic area of the Philippines. Ito ngang pinag-agagawan talaga yung territory, petroleum area, and all other resources. Diretso na kada, kapag makuha ito, diretso na sa Pilipinas, deuterium and everything in the Philippines. And so, defense Philippines. Kapag magwagi tayo, Filipinos, people, ito ang mangyari. Mikias chapter 4 verse 3. Husayo niya ang katawhan, bisan kadtong gamhanang mga nasod nga tua sa layo. All the powerful nations, Russia, China, America, Great Britain, and all other powerful nations, Germany, himuon punta sa daro ang ilang mga espada. Imagine, he will settle disputes among the nations, among the great powers near and far. So near sa Pilipinas, China. Far, that's America, Russia, Great Britain, Italy, Spain, France, Portugal, Germany, Brazil, India, Australia, and all other countries of the world, Japan, near Japan sa Philippines. They will hammer their into plows and their spears into pruning knives. Himunon niyang punta sa daro ang ilang mga espada. Dilog ang ilang mga bangkaw, himuon nilang mga galab. Dili na unya maggubat ug mangandam sa gubat ang kanasuran. The triumph of the church in the Philippines. Fully Peace Conference of the Philippines conclude what you have started 1991 Second Plenary Council of the Philippines, declaring Philippines the light to the nations. And with Cardinal Tagle at Rome, move Cardinal Tagle, evangelization of the peoples now is the climax of the history of the Filipino nation, affecting the 252 territories round the world. Ito talaga. And so, ano pa ang ibang
pangyayari. Kung maganap ang Ito, mayroong three kings talaga. Mayroong three kings sa gubat sa girang ito. Kung maganap ang isang pandaigdigang giyera, aasa ang mga bansa sa kanilang mga at mapinsalang mga armas upang ipagtanggol ang kani-kanilang simulain. Ayon sa national interest, tatlong bansa ang maaaring magsalpukan kung ito ay magaganap. Ang Amerika, ang Russia at China. Subalit sa ngayon, walang dahilan upang makipagdigma ang Amerika sa bansang Russia. Ganun pa man, ang pagsali nito sa gera ay sasalubungin ng Atlantic Treaty Organization na mayroong 30 bansang kasabi: Germany, Canada, United Kingdom at marami pang iba. Ang mga eroplanong panlaban ng NATO ang magiging malaking problema ng Russia. Subalit ang humigit kumulang na 6,500 sandatang nuklear kasama na ang bombang Tsar, pinakamalakas na bomba sa buong mundo, ang sasagip dito. Ang pagsali naman ng China sa digmaan ay walang dudang haharapin ng Estados Unidos gamit ang mga mataas na uri ng teknolohiya. Ang sabi sa The Conversation, may kakayahang sugpuin ng bansang Amerika ang China kahit hindi ito gumamit ng sandatang nuklear. Kung ang pag-uusapan ay missile warfare o gamit lamang ang mga missiles at ICBMs, ang panlaban sa karagatan ng Estados Unidos ay mayroong humigit kumulang na 9,000 missiles, kasama ang 4,000 Tomahawk cruise missiles. Ang mga ito ay gamit upang wasakin ang mga istasyon ng nuclear weapons sa China. Walang duda na ang bansang China naman ay hindi susuko ng mapayapa sa anumang digmaan, sapagkat ito rin ay may mga makabagong armas na may kakayahang makapagdudulot ng matinding pinsala sa sino mang kalaban. Ang mga DF-26 ballistic missiles gamit upang pasubugin ang mga sasakyang pangdagat ng mga Amerikano katulad ng mga aircraft carriers nito. Mga makabagong stealth drones at fighter jets ay ilan din sa mga inaasahan ng militar. Subalit, ang pinakakinatang panlaban ng bansa ay ang kanilang mga sundalo na mayroong bilang na 2 milyong katao. Sa China. Anyone can pursue their dream and So, ito talaga, mga kaibigan. That's the reality in what will happen. Kaya nga, it's now the role of the Philippines. Philippines versus Third World War. Meaning, the Philippines is anti-bloody war. But we are pro-spiritual world war. Ang ating armas ay words of God. And how shall we participate in the revolution in the world war? Through prayers. Pag magwagi ang Philippines, ito, sa biblical naman our praising to the Lord. Di ba sa Jericho? Jericho, praising sila. What happened in Jericho, bro? Niyadtong panahon na City of Jericho. gihasi sila. Apan nahibaw sila nga ang mga sundalo naa pa sa ilang gitaguan or kampo sa dakong building diin nagtago ang ilang mga sundalo, ang mga sundalo sa ilang kalaban. Busa nag-alsa sila
gialsa nila ang Ark of Covenant. Palibot ngadto sa Jericho. Sa dakong building gitaguan sa ilang kaaway. Og human og Against libot, the military, ha? Military personnel. human og libot naninggit sila dungan pagsinggit niya na buhagay guba ang building na nga tagak ang mga sundalo So it was their andam na mupana. prayers praising. Andam na mupana na nga guba ang kilid sa ilang taguan ug unya nangahagbong sila daw sa ubos didto ilang pana gitigbas nangahurot ang ilang kalaban kadto dili tungod sa ilang kaisog kun dili tungod sa pagtuo sa Dios tungod sa ilang pagampo. So that's the effect of prayers. And so, Prophet Isaiah instructed Philippines and the whole world. What will happen? Sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. The boats, Isaiah chapter 9 verse 5. The boats of the invading army and all their blood-stained clothing will be destroyed by fire. That's the power of God. And we have discussed in Sunrise Good News 34. 35 na ngayon? 34. Na the power of God. The Sunrise Philippines. In Sunrise Philippines, power of God. The power of pride will be put to an end. Psalm 99 verse 8. And in Malachias chapter 4 verse 6. Pride regime, administration, leadership, pride war system of governance will be put to an end. Ito, Isaiah chapter 9 verse 5. The end of war. The triumph of the Filipino people. There is an assurance. Prophecy shall happen. It shall happen. Mahiya kayo if you do your action. Obey God. Obey anong instructions given. Because we want for God's in its fullness to reign on earth. And the effect is the new world, the new heaven, and new earth to come. In millennium. And so, let us now hear the side of United States versus Russia. Let's now listen both sides. USA versus Russia. Ano ba ito? World US versus Russia prompt global strike part 1. Ano talaga? Around the world want to destroy our way of life and that of our allies and friends. The United States military, despite all our challenges, our op tempo, despite everything we've been doing, will beat you harder than beaten before. Make no mistake about that.
ano naman ang China-Philippines? Tingnan po Area natin. 1 is near the China. contested and energy-rich Reed Bank. The distinct and firm shift in the Philippines stance vis-a-vis China also reflects the still strong influence of the country's defense and foreign policy establishment of Duterte's Beijing-friendly stance from That's the outset. July 20. In that direction, Philippine diplomacy is shifting back towards the U.S., with which the harassment. The Reed Bank area, situated northeast of the Spratly Islands, is known to hold rich untapped oil and gas stores, which both Manila and Beijing claim. Duterte has lobbied for co-ownership of disputed resources through joint exploration and development projects with China, which has lauded his approach as a prudent and steady way to manage the disputes. In mid-2018, following an official visit to Beijing, then Philippine Foreign Secretary and current Speaker of the hailed the China relations, Manila's commitment to cooperative resource sharing with China in the South China Sea. Disputed sea areas will be turned into a source of friendship and cooperation between our two countries, the then Philippine diplomatic chief said after discussing with Chinese counterparts possible joint offshore oil and gas exploration projects based on a mutually acceptable, suitable legal framework. During the late 2018 visit to Manila, Chinese President Xi Jinping had hoped to finalize a joint development agreement JDA with the Philippines. Internal resistance within the Philippine bureaucracy, however, left the Chinese leader with only the possibility deals in the South China Sea. Following Duterte's fifth visit to China last August, the two sides again reiterated their commitment to exploring resource sharing in the maritime area. According to the Philippine Ambassador Jose Santiago Santa Romana, the two countries would form a joint commission composed of relevant government agencies and key energy companies to finalize the legal framework for a joint exploration agreement. Special commissions were supposed to forward the framework of a final agreement by November of last year but failed to of harmonizing China's sweeping claims to the South China Philippine Constitution, which treats the country's exclusive economic zones EEZ. The Philippines Arbitration Award at The Hague's Arbitral Tribunal in July 2016 ruled against China's 9-line expansive claims to the sea, including within the Philippines' EEZ. Beijing rejected the ruling, which lacked an enforcement mechanism. China's growing assertiveness in the sea amid the ongoing pandemic, including ramped-up naval exercises in contested areas, seems to have torpedoed towards a resource-sharing deal. In response, seems to be development of the in conjunction with multinational, including possible U.S. energy companies. The Philippines may be Malaysia's strategic playbook. The West Capella drillship, contracted by Malaysia's state-owned Petronas Energy Company, has pushed ahead with its own oil exploration initiatives in waters claimed by both China and Vietnam since last November. Boats to the area to intimidate Malaysia's exploration. U.S. naval vessels to the area. Philippine Energy Secretary Alfonso Cusi announced last week that the Philippines is now weighing its options in the South China Sea. While we are protecting our territories, the DOE is trying to work together with the DFA on how we can continue exploration in the area, said the Filipino energy chief.
He has also been coordinating on the issue with regional governments, including in the island province of Palawan, which lies closest to the contested Reed Bank's energy-rich waters. We are doing this without compromising our sovereignty. That's one thing we can assure you as we progress in our exploration on how to develop and utilize the resources there at the West Philippine Sea, he added, reiterating the government's bid to attain energy security during the pandemic economic crisis. Duterte, entering his fifth year of a single six-year term, is not expected to renew his push for a controversial and potentially unconstitutional resource-sharing deal with China. Manila may thus once again explore the possibility of teaming up with multinational companies to resume sea exploration. Indeed, Manila seems more bent on confrontation than cooperation with Beijing these days. Philippine Justice Secretary Leonardo Guevara a government Beijing for greater compensation 22 Filipinos by a Chinese boat in the area last year. I have already prosecutor's office nearest the place of residence of the fishermen concerned to gather the necessary. The Philippines said amid a growing call for tougher action against China. As you know, damages comprise aspect of any criminal case, Guevara added. His side has expressed willingness to pay for any reasonable amount of compensatory damages. Philippine Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. told the media June 22nd that he will bring it up again with his Chinese counterparts, who he claimed have admitted the incident is the fault of the Chinese vessel and the question is the damages. Previously, a Chinese association offered compensation to the Filipino fishermen, but the DFA clarified that any compensation should come from the vessel owner, not somebody else's generosity in China. Experts argue that Chinese militia masquerading as fishermen operate with virtual impunity in the sea due to the strong support they receive. Duterte, who consistently downplayed China's aggression in the South China, including the Reed Bank incident last June, is now also taking a tougher stance. During a recently concluded Association of Southeast Asian Nations ASEAN summit, Duterte called on all parties to adhere to the rule of law and to their commitments to international instruments, including a 2002 Declaration on Conduct in the Notably, the appeal to the rule of law echoes the U.S.'s position on the South China Sea, where it has recently ramped up freedom of navigation operations, which China has protested as a violation. Even as the region struggles to contain COVID-19, alarming incidents in South Africa occurred, Duterte said in a video message at the summit held on Friday. Ano talaga bro, yung summary na and our ultimate solution, ang role ng Philippines versus Third World War. Okay. Salamat, bro. Karon sa kalibutan ang dagkong mga nasod sa tibuok kalibutan niya nag-apil-apil niining umaabot nga third unsabay gamot niining tanan unsabay root cause ang pinakalaom nga hinungdan no? Official na eh. Ito talaga ng official. Nagsimula na talaga. Tingnan natin. Ito. And the YA-20 US Navy attacked Chinese military South China Sea. Ito ang dokumentasyon. Sea last week, sending a message that it was up to the challenge of the PLA's new advanced systems, military analysts said. Drill in waters east of the Philippines on Thursday, the USS Barry launched a medium-range
Uh, launched in a drill. Later on, 4 B-1 B-100 airmen from Texas arrived in Guam on Friday to conduct training and operations with allies and partners, the Air Force said. The Global Times editor, he tweeted, I said on Chinese, China needs to expand the number of its nuclear warheads. so ano ba ito ang final? A U.S. Navy guided missile destroyer sailed through waters near the Paracel Islands in the south. Was claimed to the area. The Navy Wednesday. The USS Barry undertook the so-called Freedom of Navigation a week after Beijing upped its claims to the region by designating an official administrative. The U.S. sought to assert the rights, freedoms recognized in international law, the Navy said. Unlawful and sweeping maritime claims in the South China Sea. So, tamang-tama na talaga. We already have presented to you the data na starting point provocation sa United States, China, within the Philippine archipelagic area and the coast, ito na lang Spratly area, yung the Philippines on the petroleum, the sources, ito ang origin. And so, the Philippine and so the solution is our prayers, consecration for Russia, honest to goodness. Bukas natin ipadiscuss everything, papaano na ang gawin ng Filipino nation. The Sunrise 36 will discuss the spiritual warfare talaga. So conclusion, bro? Ang nahitabo sugod karong adlaw ang hinungdan niini Maura. Usara jud ang hinungdan. Ang yaman sa Pilipinas ilang giilugan. That's the Dili lang gasolina giilugan, dili lang ang deuterium, kawa may deuterium nasod sa kalibutan, gawas dinhira sa Pilipinas. Kita mo'y pinakamayaman sa buong mundo. The richest country of the whole world. Kini mo'y nag-target, sila'y mo control nato. Kaysa panahon nga makontrol oy number 1 nga pinakadato sa tibuok kalibutan ug ang biyaya sa langit para ra nato, dili para nila, kay mituo man ta ni Kristo ug ang sila'y pag-ila sa atong Ginoo. And so the root cause of all for the is the wealth in the Philippines. But of this wealth, the blessings shall be opened once our heart, our minds will be opened. Kapag ang atong kasing-kasing o ang atong huna, labdagan kita sa Diyos. Ang panalangin sa Diyos, muabot ka na to. Panalipdan kita,